Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, Sa aba ninyo, mga iskriba at mga pariseyo, mama, mga mapagpaimbabaw, ang katulad ninyo'y mga libingang pinaputi magaganda sa labas, ngunit sa loob ay puno ng kabulukan at buto ng mga patay. Ganyan-ganyan kayo. Sa paningin ng tao'y mabubuti kayo. Ngunit ang totoo, punong-puno kayo ng pagpapaimbabaw at kasamaan. Sa aba ninyo, mga iskriba at mga pariseyo, mga mapagpaimbabaw, ipinagtatayo ninyo ng mga libingan ang mga propeta at ginagayakan ang mga puntod ng mga taong namuhay ng matuwid at sinasabi ninyo, Kung kami sanay na buhay sa kapanahunan ng aming mga ninuno, hindi namin ipapapatay ang mga propeta. Sa sinabi ninyong iyan, inaamin ninyong kayo'y mga anak ng mga nagpapatay sa mga propeta. Sige, tapusin ninyo ang pinasimulan ng inyong mga ninuno. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Isang magandang magapos sa inyong lahat. Ngayon po ay Merkules ng ikadalawamput isang linggo sa karaniwang panahon at ating pong ipinagdiriwang ang kapisahan ni San Agustin, ang anak ni Santa Monica na atin pong ipinagdiwang kahapon. So, yung mag na naging banal, mag, naging, no, dahil sa panalangin ni Santa Monica, itong si San Agustin ay tinuturing na natin ngayong obispo at pantas ng simbahan. Dating namuhay sa sabihin nating kawalang hiyaan. Namuhay sa katulad no, ng paniniwala ng kanyang ama na isang pagano, pagamat matalino, mahusay, talentado, pero dahil nga sa upbringing o dahil sa kanyang nakamulatan sa kanyang ama, kung kaya't naging gano'n na rin ang kanyang pamumuhay, pero sa tulong ng panalangin, ng pag-iyak, no, na may kasamang panalangin ni Santa Monica kung kaya si San Agustin ay na-convert sa pananampalatayang Kristyanismo at simula noon, siya na ngayon ang naging tagapagtanggol ng simbahan laban sa mga maling katuruan o mga heresies noong panahong iyon. Kaya malaking pasasalamat natin no, sa kanya at isa rin yan sa pagpapakita na ang isang taong kahit na masama ay talagang o makasalanan na ituring ay laging mayroong pagkakataon para maging mga banal o maging mabuti. Hindi natin sinusukuan dapat kung paanong ang Diyos ay hindi rin tumitigil. No? Kumbaga naghihintay lamang ng tamang panahon, tamang pagkakataon nga makikita natin na kahit na pilitin natin at mahirap pilitin ng isang taong maging mabuti kung ayaw talaga niya at kung hindi pa din talaga panahon na itinakda ng Diyos pero ito po no ipinagdiriwang natin siya sa kanya pong kontribusyon na matularan natin ang kanyang kabanalan Siyempre, hindi naman natin pwedeng gamitin na, eh, si San Agustin nga, makasalanan eh. So, pwede din tayo. Kundi, siyempre, mayroong mga nagdala sa maling direksyon, may nakamulatan. Uh, kaya hindi natin dapat i-justify na, eh, okay lang maging masama, magiging mabuti na lang ako sa susunod. At sa nangyayari sa ating paligid ngayon, no, sa mga bangayan, sa ating gobyerno, sa mga nakawan, sa mga rally-rally ng -rally na mga nangyayari, napakabilis po na manghusga. Napakabilis para sa atin na uh, sa sasama naman ng mga yan. Eh. No? Mga plastika naman ng mga yan. Madaling mag, magsabi po niya. No? Pero ngayon, ang paalala sa atin nawa ay sikapin natin na huwag tayo mahulog sa, sa tukso na husgahan ng isang tao na sila ay masama. Kundi ang paalala sa atin ay tayo na mismo suriin na natin muna ang ating mga sarili kung tayo ba ay nagiging mapagpaimbabaw din. Kasi na, Tanging ang Diyos ang may karapatang humatol at humusga sa ginagawa ng isang tao. Dahil siya lang din naman ang nakakaalam kung ano ang nilalaman ng ating mga puso. Yung hindi nakikita ng tao, ang Diyos ang nakakakita. O pwede masabi na tayo dahil nagsisimba araw-araw, mabait tayo banal tayo. Pero hindi rin nakikita yung kalooban natin, yung struggle din natin sa kalooban natin. Kaya sino tayo para humusga? Bagamat, no, uh, sikapin natin na mamuhay ng, ng tama at mabuti. Sikapin natin na kung ano ang nakikita sa labas, yun din ang sinisikap natin maisabuhay natin. Kasi dito, no, talagang derechahan na sinabi ni Jesus. Ulitin ko po, si Jesus lang ang may karapatan na talagang humusga. Kung sinabi niya, sa abaninyo ninyo, mga pariseyo, mga iskriba, mga mapagpaimbabaw. Pero yung ginamit na halimbawa, no? para kayong mga libingan mapuputi sa labas, magaganda sa labas, pero yung loob, nabubulok, o kaya naman, mga buto ng patay. Medyo mabigat talaga yun. No? Kung, kung dederechahin ni Jesus, kung lalagay natin ating mga sarili, nakausap ni Jesus na magaganda ang itsura, magaganda ang postura, matatalino din, tapos sasabihan tayo na mga mapagpaimbabaw para kayo mga libingan na bubulok sa loob. So sikapin nawa natin no, na mas unahin natin yung kalooban, suriin natin lagi, magkaroon tayo ng discernment, pagninilay sa kung ano ba ang nangyayari dahil kahit anong ganda sa labas, hindi niyan matatakpan ang ating pong mga ugali. Yan, di ba sabi, no? You cannot buy class. No, kahit ano pang make-up, palamuti, mga alahas ang ilagay, kapag hindi natin inayos ang ugali natin, lalabas at lalabas pa rin ang kapangitan ng ating ugali na siyang panyaya sa atin na baguhin natin Ayusin natin ang ating mga ugali. Amen.